Unboxing po tayo ng Samsung Galaxy A10 ng color blue. Ito po yung quick specs muna niya. 4G LTE siya, octa-core processor, and 6.2 inches. Hindi siya AMOLED, ano lang siya, TFT screen at may 13MP single camera at 5MP front and 32 gig memory and 2 gig RAM. Yan rin po. Buksan po natin siya. Ito po yung brand new Galaxy A10. Yan. Ito po muna yung package niya. Meron siyang Samsung adapter na 1 ampere for at micro USB cable and earphone, Samsung earphone. Lagyan po natin siya sa gilid. And ito na po yung Samsung Galaxy A10 color blue. Yan, maliit lang po yung notch niya din. At hindi din gano'ng kalakihan yung kanyang chin. And single camera lang po siya. At nasa baba yung kanyang speaker. And ito po yung headphone jack and saksakan ng charger. Walang nasa taas. Ito po. Setup lang natin siya ng mabilis. Dual SIM din po pala siya. Then, wait lang. Balik po muna natin. Yung mga nagtatanong po kung paano mag-copy ng files mula sa iPhone or galing sa ibang cellphone, pwede nyo pong gamitin to. Yan. Then set up po muna natin siya. Hindi pala. Mali. Skip muna natin yan. Yun po, wala pala siyang fingerprint scanner, pero meron siyang face unlock. Yan. Pwede po siya sa mga low budget for only 7,000 at naka Samsung na po kayo. At ang version po niya is Android 9 na One UI. Yan. Testing po natin yung camera. Okay na sa nagkakalag na 7 pero hindi siya ganun kalinaw. Pero okay na din.
blurred pa. Medyo blurred pa yung camera niya. Kailangan mo nang i-autofocus bago mag-picture. Ganyan po ang unboxing ng Galaxy A10. Yan ang mga kasama po niya. Na, thanks for watching. At ito po pala. Meron po palang kulay black din. Ganito po siya. Comparison po. Yan. Black and blue. Yun lang po kung ano po yung gusto niyo dyan. Kung ano po yung mas type niya. Okay na po.